3UR engine, masakit sa ulo sa lahat ng mga mekaniko. So ang problema nito guys sa mga 3UR engine guys, lagatak, lagitik, rattling sound sa unang start pa lang, mararamdaman yun ng tik. So ito lang guys, napaka-basic lang ito guys. Itong mga o-ring dito guys sa BBTI guys, itong number 8 na o-ring, number 8, bali 4 ang o-ring dito guys, sa 2, 3, 4. So pag ito guys manigas na ito guys, ninipis na ito guys, so mag-limit na yung pressure sa oil nito. So yun ang kadalasang dahilan guys ng paglalagitik ng makina, kasi itong hindi na magtatrabaho itong cam gear niya ng tama. Wag na wag kayo agad magpapalit ng oil pump or cam gear, kasi ito lang problema.